Hindi, alam nyo kasi, may tampo talaga ako dyan. Pasabi-sabi. Oo, may tampo, may pasabi-sabi. Na hindi daw ko, hindi. Si Josa. Oh, labi sa Josie. Josie Balasi. Oh, di ba? Kaya nga nila. Ay, tatalim ng mga panghiwa ay. Ay, ang bagay nga tayo. Ano yan? Di atay. Hindi ko lang pa ito may darda na atay. Ayun. Puso ko na lang. Ay, hindi ito. Ang puso ka eh. Hindi ito kumaan. Kasi nasalita ng manok. Puso ko na lang, puso. Wala naman nagmamayari. Hindi pwede. Guys, tugsok! Oh, dinakot na po. Mahusay talaga. Ang motor. Action cam. Oh, maliwanag pag sa ano. Sa labas oh. Malinaw. Hindi ko bubuha mo sa loob, ang dilim mo. Dilim. Linaw pag sa labas. 4.5 lang ito dyan eh. 4.5. Mura lang to, 4.5. Sa Lazada. Nagbabanlaw na po ng isda. Nilabhan po yung isda. Nilabhan. Tawa si ate. Nilabhan yung isda. Ayun na po ang igado. Igado. Shout out Kalusi. Ayan po, busy-busy. Ha? Oo. Ganyan kalalaki mong gagawin ko pala rito kasi yung ano, mga lutuan. Hindi ganyan kalaki oh. Nakunin ko na i-screenshot. Wala, tabo mga lakubit yun. Ay, doon naman baka sa Maynila eh, kaya lang maliit lang. Itatanggalin natin ito doon sa ano, makakuntukan natin sa dami. Ayan na po. Nagbabalot na sila ng lumpia. Hotdog. Corn beef. Pang lumpia. Lumpiang ano yan ay? Lumpiang ano yan? Lumpiang isda. Di ba fish yun? Hindi. Nice. Ba't kinakaliwa mo? Kaliwin mo talaga. Parehas tayo. Parehas kami. Nagmana, kinakaliwa. Ito hindi kaliwa. Kanan. Sabi ng iba, pangit daw pag nangangaliwa. Ay, sabi mo yun. Pero kuya, yung mga kaliwiti, magaganda yun yan. Ayun, maganda daw sulat ng kaliwiti. Magaganda pa. Maganda pa. Oh, sabi niya. Oh, maganda pa. Magaganda Ayun, yung sa mga aking sulat. dito. Hindi maganda talaga sulat ng ano, ng mga kaliwiti. Kalawiti. Kalawiti mo na pero maganda sulat. Matatalino pa kuya. Oo, saka mahusay din yung mga nangangaliwa.
eh. Pag nakaliwa ka, mahusay ka. Wala nang siyota kayo sabi ko. Ah, wala syuta. Wala. Yan ang mga kuya. Sana all walang syuta. Eh, ako wala din akong syuta eh. Anak ko kaya kuya. Bigay mo na yung Anak ko kuya. Kay Lola, bigay mo. Ah, marami. Oh, comment po kayo. Ano pangalan mo? Bigay daddy. Wag na po. Ay, malay mo makatagpo ka sa mga viewers. Gusto makipagkilala sa'yo. Siya po si ano? Josie. Si, Mamaya sabi niya sa lagaw. si Josa. Josie Molina. Oh, labi siya, Josie. Josie Balasi. Oh, di ba? Josie ba sila? Amoy, ganda ng sounds. Yan, ibang putahe naman. Kaya pa rin yun. Hi, Tugsok! Dance! Malalaban tayo. Abalaban ka, Tugsok, mamaya. Alright. Yay! Sa paa lang, sa paa. Ikaw na, ikaw! Sa paa lang, sa paa. Bless po. Sana all mga nagagandahan, mga nagsisiksihan. Hi! Andiyan na yung apo mo, Tay. Sana all. Hindi mo ko tayo namimiss. Ikaw talaga. Ano Rika, ano masasabi mo sa ano ni tatay? Sino nag-ano? Alam kong ikaw, kuya. Ah, panood mo kasi. Di ba tayo? Okay, baga. Pero dapat yung ito, oh. Ginupit mo pa. Ayaw, tinitira daw niya kasi uwi pa siya. Pauwi na ako, pag nilupit ko niya. Kailangan daw niya ng pangkiliti pag uwi. Baka hanapin niya ang kasama mo naman. Huwag daw gupit ang kaligayahan ng misis. Oo. Wala, suko kayo rin ka. Kain na. Kaya na dun, oh. Mila! Tijame! Ito pa, chat-chat ka pa. Naol! Yayamanin ang bag. Ang mahirap na. Naol ka na lang. Sana. Rika, mukhang tinatalo ka sa bag ni Jenny, ah. Mukhang tinatalo ka sa bag, ah. Flex my bag. Pero maraming laman yan. Di bali pangit, marami laman, ano? Saka hindi ko naman need na magandang bag. Hold up to. Inold up eh. Lotion, damit. Marami daw laman, di hold upin. Yan. Magka po, mga mahaba ang binti. Nagsama-sama na naman. Ay, sarap ng hangin. Hinahanap ko. Oh, kain na kayo. Pinakasan na yung electric fan. Kasama ko si Rico. Saan? Ay, wala. Di ba ako nakikita? Sorry, matasin ko eh. Dati ka, nagbablog rin ka. Ha? Dati ka, nagbablog. Atin lang yun. Ayoko na pala. Kaysa sa karaniwang magnet. Flores! Kapag ang dalawang neon Kung naman saan tayo? Oh. Sabi ko nung atin lang yun. Salita ka pa. Dapat Ano yung title? Rockstar ako tayo, rockstar. Saan? Sana all, may kikay. Nakaayos ng pangkikay. Oh, kikay! Kikay na maharot. Naging maharot pala eh.
Ayan po. Pinag-ipon-ipunan niya si tatay kasi naging bata si tatay Kalusi. Pailan na sinisan. Same sila ni Kagasyo. Uy, isa nagupit eh. Pero sino nagkulay? Si tatay ni Jamila, ay ni ano, Palawan. Dapat ito, Mainit na kasi pag sobrang haba. Ano daw, sponsoran mo ng pangkulay? Tatay? Sponsoran mo ng pangkulay sa biguti. orange, yellow, red. Hindi ako nagto. Ha? Ano? Ha? Amo ay, lupit ng sounds ni Kapuloy ay. Pang-aki talaga. Hello. Kabataan niya. Update po tayo sa mga prinsesa. Ayun, nagsama-sama po sila doon. Nagbubuo po sila ng ano, nagbubuo ng isang magandang kwento sa kabuhayan nila. Grabe init diyan. Update. Ayan po, nagkakagulo na sila. Hello. Amo. Amo po. Hello. Ay, ginipit-gipit na ni ate. Ang lupit ng pagkakais ah. Ay, di ba? Lupit oh. Di ba po? Hindi pa daw tapos siya, pero malupit na. Kaunti pa. Kung may mga ano. Balikan ko po yung mga ano dito. Kasi may isa po ditong ano eh. Teacher. Oh, may isang teacher dito eh. Binisita kami. Hmm. Thank you kuya sa pagbisita sa amin. Siyempre naman. Ang cute pala ng bahay ni Tilo. Bahay namin to ni Tilo. Tino. Ay, gano'n. Itinulog na nga ni Tilo si Bicolana dyan. Pero presko po. Inab na inab nga sa akin si Tilo eh. Hindi mo alam. Pumasok si Bicolana rito mag-isa. Si Tilo doon dumaan sa likod. Saan? May bintana di binubuksan. Oo. Ay, ikaw pala. Pinagabi. Diyan dumaan si Tilo. Nagsusudan sa Ah. Mukha nasasapawan mo si Ginny ngayon ah. Wala pa akong ligo. Wala pa. Sapaw na sapaw yan. Di pa naligo yan. Lupit. Sana all ka na lang ah. Hindi, wala talagang tatalo sa ganda ni Ate Jenny. Ay, grabe. Hindi kasi lumaki yung tayo. Na all. Biglang namula ah. Yung skin. Na all. Ang ganda na. Na all. Gumaganda si May Sexy. Pagkakagaan kasi kuya. Nalaga ng tama. Naalagaan. Sana all love na May nag-aalaga. Naol. Na all. May nag-aalaga. Ate Jenny parang ano, teenager lang. Sabi niya ba rin, na all. May problema tayo. Hindi natin ano yan.
Ang tawag niyan. Di ano. Ano? Huwag natin Nawala na ko sa isip. dibdibin. Yan. Naman Kasi kasi may malapit likod naman pa naman tayo. Pusuin na lang. Ha? Huwag mo dibdibin, pusuin mo na. Pwede. Ayan. Pili na tayo. Dati na yung sa tawa. Kasi lagi rin tayong fresh. Kahit mag-isa ka, tatawa ka. Para naman ako. Kahit magtatawa, di mo malalaglag yung pusiso kasi nakadikit yung kulid din. Yung ano ba, may nabibili pang dikit. Oo, may jacket. May jacket. Grabe. Dapat yan, habang nag-iipon-ipon kayo dito, may umiikot yan na ano. Na ano? Mojito. Kuya, huwag na. Biyahe pa mamaya. Ay, alis din Ay, alis kayo mamaya? Sabi ko kasi Pupunta nga tayo extend dun sa New Zealand. one day. New Zealand, Malinaw din yung 12 extend oras. one day, B. Ano kaya? Yung 12. Extend one day. Malinaw din ba? Ako nito. Extend ka muna one day. Oo, malinaw. Hindi mamaya. Pero mas maganda daw kuya. Maganda yan, maligo muna kayo dun, oh, kasadali. Kasi bakit kagabi hindi Maligo muna kayo lahat Parang walang filter yung ano. sana tayo? para mag-boss kayo ng mga kasalanan nyo. Balik ka lang naman ang Paano kung malalaman nandito kayo? Hindi, alam nyo kasi, may tampo talaga ako dyan. Pasabi-sabi. May pasabi-sabi. ka na sa Na isip, hindi daw ako pumunta doon. Hindi ba nag-invite? Sabi kasi busy daw kayo. Badit, nagtampo kay Bicolana. Badet. Ako yung may tampo eh. Ay, iyak na yan. Ay, iyak na yan. Kaya kahit nakatapos ko lang umiyak. Ayan na. Si Badit, nagtampo, mami na. Kaya pala ngayon lang pumunta si Badit. Ay, sorry. Sabi ba? sorry. Hindi. Wala, sorry. Talagang yun na yun. Yung tatlo ka ako, pinapanood ko yung mga vlog nila magkakasama. Kagi, wala man lang isang nag-chat, nag-message na, uy, ganito. Ayan na, nagkakalabasan na. Bakit sa akin? Si Ate Anggi din. Sino nagplano? Yan. Sa Ate may nagkakaisahan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Wala talaga. Maliligo na lang ako. Ayaw talagang ano. Ayaw talaga nila ako kasama. Oo. Ayaw ka banding si ano ka nagtatampo si Badit. Bakit? Ayaw talaga. Ayaw din naman kasama mo. Ay, ikaw yung may pakana nun. Ako ba yung... Di si Angge may pakana nun. Kaming tatlo. Kuya Katsa. Di, totoo talaga si Angge talaga may pakana nun. Bakit ako yung mag-ano? May dahilan naman pala. Di naman. Dapat si Tilo na kaya kasi kay Tilo na bahay to. Kaya nga. Hindi naman talaga kayo nag-invite. Ayos lang. Ate Jay, ayos lang naman. Walang magkakagulo doon kayo sa bahay. Alam nyo kung magkatatampuhan, dapat ang papasimulan dyan yung teacher. Dapat nagtuturo sa inyo kung anong dapat nyo gawin. Bakit alam ko na pumunta sila? Hindi ko naman alam. Ikaw, sa'yo nga dapat mag-uumpisa. Kaya nga, paano ko malalaman? Sila nandito na. Wala man lang sa... Paano mo malalaman na itulog ka? Ay, ewan. Saan ka, be? Ayun na, sige. Ay, si Palawan. Sana all nakaayos. Ang ganda mo, be. Na all. Ganda ng pagka-make up. Mga na naman ako. Pag ako talaga naligo. Ayaw niya nga nang nalalamangan. Kaya nga. Maligo ka na kasi nakakauwi na! Kaya nga. Kamano kayo. Nakaching na ako. Sa akin. Sorry ka na yan. Na all. Bagong ligo. Bagong goli. Sana all mahamutong. Yung isa dyan, hindi pa. Kaya ko na nga sila. Don't call me Marites. Eh, anong tawag? Marisol. Marisol. Isang Marites, isang sulsul.
Ate, sino pong may ano itong mapalakasan ng konti? Kasama. Amo? Sa ito, sa patwe. Tungalo, pakita ka doon sa video. But through me. If you really knew me, you would know my Father also. From this point on, you know him. You have seen him. The gospel of praise you, Lord Jesus Christ. Prayer of blessing, let us pray. Almighty God, you are not far from any place, and you keep safe in your fatherly protection all who trust in you. With your grace, lead all who pass along this street, but by going ahead of them, and travel with them by following their journey, so that with your help, they may be defended from misfortunes, and be able to fulfill their desires and reach happily their destinations. With Christ our Lord, together with the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Agis mo. Paano ka makasalong? Agis mo. Agis mo. Baka may patipang kasunod. Ay, bili oh. Ay, kuya. With gratitude and joy, let us call upon the Son of God, Lord of heaven and earth, the Word made flesh to dwell among us. To Him we say, stay with us, Lord. Response. Stay with us, Lord. Lord Jesus Christ, you have made holy the life together within a home with Mary and Joseph. May you deem it worthy to dwell with us in the house, so that we may recognize you as our guest and worship you as the head of this household, we pray. Stay with us, Lord. In you, every welcome dwelling
develops into a holy temple. Make the dwellers in this house become built up into the home of God in the Spirit, we pray. Stay with us, Lord. You have taught your faithful to build the house upon solid rock. Grant the life of this family may strongly adhere to your words and keep away all divisiveness, so as to serve you with generous heart and willing mind, we pray. While you yourself did not own any home, you have accepted with the joy of a poor person the hospitable welcome of your friends. Make it so that all who come to this dwelling place may find this house worthy of being called a home. With our support and assistance, we pray. Prayer for blessing. Be present, Lord, among your servants who inaugurate this house today, praying humbly for your blessing so that they may feel secure in having you as refuge while they reside here. They may rejoice in having you as companion while they go out. They may enjoy the welcome you afford when they return home, until they joyfully find the mansion prepared for them in your Father's home, where you live and reign with the Holy Spirit forever and ever. Amen. Lahat daw po, yung mga kasama. Mga angel! Sama kayo. Mga bibi. Ay, mga bibi. Naman, ay kung mga bibi. Mga angel sa mga bibi. Ikaw ang pinakasimulo. Kung agree ka dyan, agree din kami. Sa magka-bibi. Ito mo na mga kapangingin. And we would like also to acknowledge and to say thank you to Father Larry Grando Mijares for the blessings, for the house blessings and same time for the family blessings. Again, congratulations sa lahat ng mga nandito together with the Legazpi residents and sa ating newly kapit bahay. Dito kami. Huwag po munang alis kasi maya-maya may seasonal snacks na pinag-prepare po ang family member. Together with the Pamuhay TV and sponsors. Ready, 1, 2, 3, smile! Yan. Maki naman, Maki. Talon. Yan. Okay, ito ay talon yung plastic. Ito yung plastic. Ayun, family ng Panginoon and Ito yung family naman.
you. Juliana and Villanueva. Villanueva and Juliana family are requested para sa photo opportunity. And after that, all the people behind the activity po natin ngayon ay magkakaroon tayo ng simple program for the house blessing. At siyempre po lahat ng mga bisita ay huwag mo nang uuwi para sa ating simple snacks or early dinner. Kaya na, pumunta na ako ng Dariyan ba muna? Tapos plastikan. Sana all. Sana all. Ngiti yung plastic. Ano yun? Ano yun? Nalulusaw ba yun? Nalulusaw, di. Paano? Anong sabi ko eh? Ewan ko. Kuya naman. Bakit? Hindi mo marunong magsabi. Kuya, pag nagpa-blessing ako, pumunta ka. Hindi. Napakasama naman ni Kuya. Pagpapa-blessing kami, hindi pupunta. Grabe naman. Ayaw lang. Ako yung pinakamasama sa timpawa. Napakahina ko naman sa iyo, Kuya. Lambingin mo ako. Alam mo Kaunti naman pang lambing para pumunta ako. alam mo naman na ano, araw-araw pag pupunta ako sa barracks, nagtitimpla ka ng kape tapos grabe naman. Sige na nga, pag-isipan ko. Okay, before we start our program, andito po ba si Kuya Nali, the team leader? Andito si Kuya Nali. What about Sir Alamid? They in-recognize ko lang. Together with Vince, Sir Vince. And Sir Jason. Okay, sige. Sir Karot. And of course, we have Sir Sunny. Tatlo ang wala na. And last, Sir Gacho. Okay, andito. So later on po. After the picture taking, start na po. Mabilisan lang naman. Yung tinawag ko po kanina, yung din na magme-message mama. Para ready na. Ulitin nga natin, Kuya. Sir Gacho. Ay, oh. Nakalagay kasi dito by team, welcome remarks by Team Pahuway representative. Sharing the story behind the whole and expressing gratitude to everyone involved. Salamat sa mga sponsor na. Ito na lang. Sir Noli. Kasi tigil mo ko nang nasa hard copy. Wala, ito. Kasi talaga. Si Father, baka na rin ako muna. Bakit? Dito lang naman ah. Okay, for the meantime, Bakit yung ganyan? Natural na natural. na i-assist mo Isa naman yung yung si pakitang Father ano. para maka... Kasi ba, saan na si Father? Nasa loob. I-bless mo na muna pero si Father lang muna. I-bless mo na.